O kanina pa kayo hanap ng way para matanggal yung clog or barang sensation sa inyong mga tenga? So, hindi na kayo nagkamali ng napuntahang channel. So, my name is Sir Eros, isang clinical audiologist na based here in Singapore. And with this following breathing method, hopefully, maginhawaan kayo sa inyong mga tenga. Okay? To start off first, explain muna natin kung bakit kayo nagkakaroon ng clog sensation sa inyong mga ears. Okay? So, first of all, meron tayong tubo sa ilong na tinatawag nating eustachian tube. Itong eustachian tube, tulad nga na nabanggit ko, ay tubo na nagdudugtong sa ating ilong, lalamunan, at mga mata, okay, sa ating mga sinuses. Ngayon, anything na maapektuhan yung ating eustachian tube or pag nagkaroon siya ng tinatawag nating dysfunction, yun na mismo ang cause kung bakit tayo nagkakaroon ng clog sensation sa ating mga tenga. So, try to imagine na yung tubo na may harang sa kabilang dulo. At remember, meron tayong tinatawag na eardrum. So, kung ang pasok ng vibration papunta sa ating tenga ay hindi masyadong effectively na natutulak yung ating eardrum, then yun yung sensation kung bakit meron tayong clog sensation sa ating tenga. Pangalawa is, syempre, pag meron tayong problema sa ating eustachian tube, tendency is nagtutubig ang ating middle ear cavity na kung saan yung movement uli ng ating eardrum is affected. Okay? So, ano-ano ba yung mga common causes kung bakit tayo merong clog sensation sa ating tenga? Meron tayong somehow na nakikitang 4 na dahilan or 5 dahilan. Okay? First of all is kung madalas kayo may sipon. So, definitely kung merong bara ang inyong ilong, okay, yun, kadalasan nakaka-apekto siya sa ating clogginess o yung pakiramdam na clog sa ating tenga. Pangalawa would be kung meron kayong allergy. Siyempre, pag meron kayong allergy, kala nyo sinisipon kayo, yung pala basa yung ilong nyo as an allergic reaction. Okay. Pangatlo is viral infection. Para rin siyang madalas kayong may sipon dahil ang sipon ay considered as virus, pero itong tinutukoy natin na viral infection is yung function ng inyong eustachian tube. Pag siya ay na-infect ng virus, syempre hindi siya gagalaw. So, siya rin ay magkakos ng clogginess na pakiramdam sa inyong tenga. Pang-apat is yung sudden change ng pressure from normal level papunta sa mga high altitude na places. Yun yung ating pang-apat. At yung panlima is syempre kung merong high altitude, may very low altitude. Okay? Or under the sea level na mga instances o mga pangyayari sa inyong buhay. Okay? So, ano ba yung mga high altitude tsaka low altitude? Syempre, high altitude, kung meron kayong sipon, then suddenly sumakay kayo ng eroplano, sumakit yung tenga nyo, or pakiramdam nyo bigla siyang nagbara dahil may sudden change ng pressure. Kumbaga yung pressure ng loob ng katawan nyo gusto siyang lumabas. Okay? So, yun yung siste. Kaso, barado nga yung ilong nyo, nagkakaroon ng abnormal pressure movements from inside out. So, ganun din pag sumisisid kayo sa ilalim ng tubig. Kumbaga yung pressure sa labas, pilit na pumasok sa loob ng inyong mga tenga, kaya nagkakaroon kayo ng clog sensation or pain or sometimes paghina ng pandinig. Okay? So, yun yung mga causes at mga common na dahilan. Now, para natin matatanggal o maaalis yung clog sensation o marirelieve kayo sa clog sensation, i-strategize natin to in such a way na madali para sa inyo. Okay? So, una sa lahat is kukuha kayo ng towel, rorolyo nyo, okay? At lalagay nyo siya sa maligamgam na tubig at itatapal sa likod ng tenga, okay? Kaya natin gagawin yun is para ma-relax yung mga muscles, para lumambot yung mga mucus na form ng ating mga tenga, at syempre yung ating eustachian tube ay ma-relax, okay? After nun is iinom kayo ng medication, which is yung gamot para sa ilong or sa sipon, sorry, na kung saan is over-the-counter drug siya, so hindi na kailangan ng prescription. Syempre hindi na ako magbabanggit ng
ng mga brand, pero alam nyo na yung gamot sa sipon. Alam din ng mga pharmacist nyo kung ano yung gamot sa sipon. And then lastly, gagawin na natin yung method. Okay? Meron siya dalawang variant, pero magkaiba siya ng pangalan, obviously. Yung first variant is tinatawag nating Valsalva maneuver. So, paano natin siya ginagawa? Or ano ba yung Valsalva maneuver? Valsalva maneuver is yung forcefully mag-exhale tayo papunta sa ating ilong. Subalit, ang gagawin natin, modify natin yon sa pamamagitan ng pagtakip ng ating ilong, bibig at pagsarado ng mata para full force yung pag-exhale natin papunta sa ating eustachian tube. Babala. So, kung feel nyo is parang punong-puno yung tenga nyo or bigla kayo nakaramdam ng pain, syempre, obviously, gagawin yung Valsalva maneuver ng dahan-dahan kasi pwede nyo mapunit ang inyong mga eardrum at magluga. Okay? Alternative to Valsalva maneuver is syempre tinatawag nating Toyn B method or Toyn B maneuver. Ano ba yung Toyn B maneuver? So, kung pa-exhale tayo, ito naman ay palunok. Okay? Palunok or pa-inhale. Teka, Toyn B is palunok kasi hindi naman siya affected pag humihinga, nag-i-inhale tayo. Okay? So, paano natin siya gagawin? So, Toyn B ay Valsalva muna, no? So, Valsalva, hinga kayo malalim. Okay, pag hinga nyo malalim, hold. Sarado yung bibig, ilong, tsaka pikit. Then, buga. Okay, so mararamdaman nyo, yung eardrum nyo is magpa-pop out. Okay, normal na magpa-pop out siya. Okay, kaya dahan-dahan, again, para hindi mag-rupture. So, kung feeling nyo, meron siyang tubig sa loob, okay? At natatakot kayong ibuga ng palabas, ang gagawin nyo naman is Toyn B, kabaliktaran. So, yung Toyn B, ang gagawin naman natin, instead na pabuga, gagawin naman natin is palunok. Okay? So, para sa iba, para madali, is meron kayong tubig, okay, sarado yung ilong nyo, at iinom kayo at lululok. Ganun, para papasok pa loob yung pressure. Or pwede rin na kahit walang tubig is sarado yung ilong at lulunok. Inumin nyo yung laway nyo para mapadali yung inyong paglunok. And instead na pag-pop, minsan pakiramdam nagpa-pop o mararamdaman nyo na yung eardrum nyo ay hihigo pa loob. Okay? So mas mainam yun kung may fluid sa loob is makain nyo na o malunok nyo na lang kaysa lumabas sa inyong tenga at mag-cause ng ear rupture. Okay? Again, this is Sir Eros saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yan? By hitting that subscribe button, notification bell, and sharing this video. Okay? Some interesting case na nakita natin today is yung isang shinare sa hearing loss group kanina na kung saan ang pinost niya dun sa hearing loss group sa Philippines yung CT scan result. Okay? Maganda yung CT scan dahil dun makikita natin yung kung meron bang hard bone formation or modification sa buto na kung saan naka-encase yung ating mga tenga. Okay? So, one thing na hindi sinasabi ng ating CT scan is syempre yung ating mga nerve or yung ating mga tissue. Para malaman natin kung ano status ng ating nerve, tissues, at yung mga malalambot na part, ang kailangan natin na scan is yung MRI. So, dun sa forum, tinatanong niya kung ano ba yung readout nung kanyang resulta ng kanyang asawa. So, ang pagkakaalala ko nakasulat dun is bilateral, ibig sabihin dalawang tenga. May acute external otitis media. So, external, ibig sabihin sa labas. Otitis is tengang namamaga. Hindi pala media, externa. Externa yung nakasulat. So, external ears. Okay, so, most likely, sa ating pina, yung nakikita natin sa labas, yan, pina tawag dyan, namamagayan, or yung tinatawag nating ear canal, kung saan tayo merong tutuli. Okay? So, sinuggest natin na maaring ang cause niyan is syempre, maraming factors, pero ang pinakamainam na gagawin is para malaman natin talaga kung anong cause is, syempre, kailangan natin ng hearing test.
Okay? Kasi yung hearing test magsasabi kung ano na yung nangyayari sa ating auditory pathway. So far, meron resulta yung pasyente at nasabi nga ng merong mixed hearing loss sa kaliwang tenga. Ngayon, ang tanong tanong do sa forum is, pag nagpa-opera ba sila, babalik ang kanilang pandinig? Ang ating sagot ay mai-improve pero hindi babalik sa normal. Okay? So, yun yung interpretation dahil surgery is gagawin niya lang is aayusin niya lang kung anong cause nung pamamaga ng tenga. However, dahil affected na yung kanyang inner ear component o yung kanyang nerve, mariretain yun kasi tulad nga ng sinabi natin sa mga previous vlogs, yung ating inner ear, once it's damaged, it's irreversible. Okay? So, bukas uli at same time. See you soon. God bless. Bye.